nagtungo sa Iriga City Grandstand nitong nakaraang linggo ang 25 anyos na si Jason Orbe kasama ang kanyang pinsan na si Mel. Isinama rin nila ang kanilang mga alagang aso na sina Mingming at Roland. Sadya nila ang libreng kapon at bakuna kontra rabies na isasagawa ng pamahalaang panlungsod ng Iriga. Si anti-rabies para sa safety kang siyempre mga pamilya ko na nasa arong. Tapos safety kang mga ibang tao pag nagduduman sa arong. Si pagkapon man, mas gusto kong kapunta, di man nagparaluwas na, tapos di na maka-aksidente kung makaluwas sa tinampo. Tama yun na sindang pleasure and romance. Nakipila rin sa aktibidad ang 68 anyos na si Nanay Eleanor kasama ang kanyang kapatid. Libreng kapon at ligate naman para sa kanilang mga alagang pusa ang kanilang sadya. Babudgetan mo din, pagkain nila, hindi naman pwede mga pis-pis-pis lang. Binibili pa namin yan, turay, na para sa kanila lang. Tapos, 3 times a day pinakakain talaga. Libreng bakuna naman kontra rabies para sa alagang si Pencil ang ipinunta ni Tatay Ray. Nakatipid man po kamo, tatay? Ayuta libre. Guro ano ko ta yan inaabot sa iba? Mga 2,000 siguro. Ang libreng serbisyong ito, pinangunahan ng lokal na gobyerno, City Veterinary Office, katuwang ang College of Veterinary Medicine ng Central Bicol State University of Agriculture. Sa unang araw ng programa, nakapagtala sila ng mahigit 500 na mga alagang hayop na nabakunahan ng anti-rabies. Mahigit 70 naman ang naligate at nakapon. Namahagi rin ng libreng dog foods at vitamins ang isa sa mga pinagkakatiwalaang animal nutrition and healthcare supplier. So lahat ng mga vitamins for dogs so para magamit ng ating mga may alagang aso. Then also, nabigay tayo ng dog food, yung yam-yam, so para masubukan nila. Kanina, nagkaroon ng registration, so madaming pumila. So may registration yung LGU, then meron din kami para dun sa parang acknowledgement na nakapag-receive sila ng mga samples. So meron dun tayong mga attendance sheet. So lahat na nagpirma dito sa attendance sheet ng LGU, right after, pupunta po dun sa booth. Ayon sa City Veterinarian 4 na si Dr. Virtudes Nadal Rayel, importanteng may bitamina ang mga alagang hayop lalo pa ngayon na pabago-bago ang panahon. Isa raw kasi ito sa mga sanhi ng stress ng mga hayop. Sa ngayon, walang kumpirmadong kaso ng rabies sa Iriga City. Ayaw pa kitang confirm rabies case. Importante po yan para magka-igwasin ng panlaban sa helang na rabies. Sa kapon po, yan po ang paagi para mabawasan ang population kang hayop. Ngunyan, dahil sinda ang carrier, kung mabawasan man ang hayop mahiwasan taman ang rabies mababawasan ang carrier. Papasalamat, igwang activity ng organi naman, medyo naloy pati, dawa may pandemic, nagdigdisinda, importante man. Tapos dako lang pasasalamat. Salamat sa libreng pakapon at saka anti-rabies at saka sa mga sample na gamot dahil sa effort lang namin ang namin, pero wala kaming ginastos. Salamat ng marami sa nag-sponsor. Nagpapatuloy ang house-to-house visit ng mga kawani ng City Veterinary Office para sa kanilang programa. Bahagi pa ito ng kanilang pagdiriwang ng Rabies Awareness Month.